At mga guys, lapitan natin, mayroon ditong mga naguhudag na mga followers ng inyong Maestro Waray. Opo, yes. Shout out! Hello! Ayan, welcome back mga guys. Yes, you break it down yo. Besperas na po dito ngayon sa Barangay Bungliw. Kaya naman tayo na at ugnat din na natin ang ating mga kamay at katawan at tayo ng manakgas. Ayan mga guys, bisperas na pala ngayon at tayo ay nagkinaturog lang talaga. Nahingaturog tayo dahil sa kapagalan sa atin talagang ginagawang pinamamatronin natin dito sa Barangay Bungliw, ang Northern Samar. Hindi na natin naalamagan na bisperas na pala ngayon. Kaya dapat ang gawin natin talaga ay asikasuhin natin ang ating mga tatargetin na mga bahay-bahay dito. Opo, ang ating tatargetin na pamamatronin natin dito sa kanilang barangay. At nandito tayo ngayon sa kasalukuyan sa second floor ng bahay ng aking asawa, ng kanyang mga magulang for today's video. At ayan o, yung mga bahay-bahay na yan talaga yung mga target natin dyan. May listahan na tayo dyan mga guys. Ayan. Pero syempre mga guys, tumulong muna tayo dito sa panginginabu at tayo nagpapaypay dito sa pasong para naman maglaga ang ating lulutuin for today's video na ating tutugunin. Opo. At syempre mga guys, pagkatapos tugunin, ngayon naman ang ating lulutuin ang ulamin at sumsumin for today's video na may sabawin para sa mga may paggagamitan dyan mamayang gabi. Ngayon naman mga guys, tara gala tayo, punta natin ang plaza at kasama natin ngayon si Bibi, Evie, Opo. Punta tayo doon. Ayan mga guys, pistang-pista na talaga dito at yung mga tao dito ay nagsasaragumok na, sila ay paruot parito, talagang nagtatabarak na ang mga tao dito at napapansin ko ang mga iba dito na mga bisita na talaga ay talagang naguguluhan na sa kanilang pinaggagawa kung saan ba talaga sila papasok. Pero tayo ay pupunta tayo dito sa plaza at manonood tayo dito sa parada dahil guys, yung bibi namin ay nagpasuhay-suhay kaya aking liliawin dito sa plaza sa ating panonoodin. Opo, yes. At ayan mga guys, grabe ang saya-saya dito. Ganito po kasaya ang pista sa Northern Samar. Talagang grabe, pinaghahandaan po talaga ng mga pamilyang Pilipino ang pista sa Northern Samar dahil ang mga waray po ay talagang lilipayin for today's video. Ayan, sa mga bago pa lamang sa aking channel, ito po muli ang inyong nag-iisang Maestro Waray. Follow na kayo, isang guro mula sa bayan ng Lawang Northern Samar na maghatid sa inyo ng mga good vibes, masayang kwentuhan at halakakan. Opo, yes.